Welcome back to another beatbox tutorial. And for those who do not know me yet, I am Jaime. And today we are going to talk about zipper. Shoutout nga po pala kay Jose Ada, yung editor natin, tapos yung cameraman. Shoutout rin po kay Zaya Alindoy para sa inspiration. Sa video na ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa yung zipper sound effect. Kasi marami sa ngayon yung beatboxer na gustong matuto kung paano ginagawa yung zipper sound effect na yan. Kasi kumbaga parang ay yung ginagamit nila para bago sila mag-drop, kumbaga parang bok, bok. Yun, ganun. Kanyang ginagawa nila bago nila bitawan yung drop nila. Sasama muna nila yung zipper. Sa zipper sound effect ay merong dalawang mahalagang step para magawa ito. Dalawang mahalagang step. Okay, mag-proceed tayo sa first step. First step. Bok, bok. Sa first step ay kailangan nyong gawin. Di ba ito yung labi nyo? Ayan, labi nyo yan. Taas at yung baba. Ang kailangan nyong gawin ay kumbaga parang magkaroon kayo ng maliit na butas sa pagitan ng dalawang labi nyo. Ayan. Kaya ang gagawin nyo ay ganito. Ayan. Tapos, kailangan merong maliit na butas. Ayan. Maliit na butas. Gets na yung first step. Kailangan yung pagdikitin yung taas na labi nyo at yung babang labi nyo para makagawa kayo ng maliit na butas. Sa second step, bok, bok. Diba nagawa nyo na sa first step yung merong maliit na butas sa pagitan ng dalawang labi nyo. Ang gagawin nyo sa second step ay humigop ng hangin. Kumaga parang humihigop ka ng sabaw. Yun. Yan yung gagawin mo. Humihigop ka ng sabaw. Pero ang hangin na yan, ang gagawin nyo ay papadaanin nyo dun sa maliit na butas na ginawa ninyo sa first step. First step. Kapag pinagsama yung dalawang yon, yung first step at yung second step, ang magiging sounds ay okay, first step at yung second step, ihigop ng hangin sa pagitan ng butas na yon o sa butas na yon, magiging sounds ay okay, gets kung paano ginagawa yung zipper? Meron akong ibibigay sa inyo na tips para yung zipper ninyo ay mas maging sharper, mas tuminish yung tunog at magkaroon ng mas malakas na tunog. Ito yung tips. Diba sa zipper, normal zipper, ang ginagawa nyo, umihigop kayo, kumbaga parang umihigop kayo ng sabaw. Sa tips na ito, ang kailangan nyong gawin ay, kumbaga parang yung higop ng hangin na yun, o yung paghigop nyo ng hangin, hindi lang basta paghigop ng sabaw. Ang kailangan nyong gawin, mula sa baga yung paghigop. Yung mismong baga talaga yung hihigop ng hangin mula sa labas ng bibig ninyo. Halimbawa, ito yung baga ninyo. Kapag umigop kayo ng malakas, ang magiging position yung ganyan. Lolobo yan ng ganyan. Ganun din yung idea. Higop kayo ng hangin mula sa baga ninyo. Tapos ang kailangan nyong gawin para mas maging sharper yung zipper, yung, di ba maliit na butas na ginawa ninyo kanina sa first step, ang kailangan nyong gawin doon, mas liitan pa yung butas hanggat posible. Hanggat posible. Kung minsan ginagawa ng iba, halos kasing liit na lang ng sinulid yung butas ng zipper nila, kaya sobrang tinis ng zipper nila. Okay, pagsamahin natin yung dalawang tips na yon. Sobrang liitan yung butas sa pagitan ng dalawang labi ninyo. Tapos humigop ng hangin ng sobrang lakas mula sa baga. Ang magiging sounds ay nakita niyo yung pagkaiba? Normal na zipper at yung zipper na maliit yung butas ng sobrang liit, tapos yung higop ng hangin galing sa baga. Normal. Yung galing sa baga. Pero pa palang ituturo sa inyo, kumbaga parang, kasi naturo ko na sa inyo kung paano ginagawa yung case snare. Yan, ayun yung case snare. Kumbaga ang gagawin mo dito, pagsasamahin mo yung case snare,
tapos yung zipper. Keissner plus zipper. Sounds siyang ganito. Okay, ang gagawin nyo dito, gagawin nyo muna yung zipper, yung Keissner. Tapos sa dulo ng Keissner nyo, gagawin nyo bigla yung zipper. Okay, ilang additional na sound na pwede kong ituro sa inyo ngayon. Bye-bye! Yun, si Jaime nga po pala nagbabalik sa inyong mga screen. Meron pa pala siyang sasabihin sa inyo. Kung di ba kayo subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated to the latest videos.